39 babaeng persons deprived of liberty o PDL sa Naga City District Jail Female Dormitory ang pigpa sa irarom sa mask-making workshop kasuudma Marso 21. Sigun kay Jail Officer 1 Joshua Emmanuel Estrellado, ang aktibidad parti pa sa selebrasyon kang Women's Month. Obheto kaining madugangan ang kaaraman kan lambang babayeng PDL na syertong magagamit kan mga ini in kaso makaluwas na sa saindang pasilidad. Ang objective po nito ay makapagdagdag po ng skills ng aming mga PDL na later on po ay ginagamit nila sa gawa ng mga livelihood products na ito po ay self-generating income para po sa kanilang mga future projects din po. Hurma, a workshop on mask making ang tema kan aktibidad. Apwera sa PDL, nagpartisipar man sa workshop maging ang mga babaeng personay kan BJMP. Buong month ng March ay busy po talaga yung aming jail at lahat naman po sigurong tanggapan ng gobyerno at other private institutions in celebration po ng Women's Month. Being the only female dormitory po sa Bicol region, kami po ay taas-too na ipinakikilala po ang mga aming programa para sa kabutihan po ng aming mga PDL. Pinapabot po namin ang taus-pusong pasasalamat po sa Kintab Artist Group Incorporated and also sa Cultural Center of the Philippines. Dahil po sa kanila ay itong mga initiatives na po ito ay laking tulong po para mag-develop yung ang well-being ng aming mga PDL. Ang grupo kan Kintab Artist ang nagbilog asin nangenot sa workshop. Apwera sa mask making, pigtuktok man sa workshop ang basic painting asin basic color mixing. Parang interconnected ngayon kasi yung maskara, pipaintingan nila. Yung maskara naman kasi gagamitin namin yun sa design doon sa CCP. Kasi yung front flow ng CCP, gagawa namin ng art installation. Tapos yung mga maskarang nagawa ng mga PDL women, saka yung Kintab group, i-install namin doon. Gagawa kasi kami ang design namin is mga sampagita flowers. Maugmaman si Gomez na maihira sa mga PDL asin personay kang BJNP ang sa indang kaaraman na mas lalong naging posible sa suportaman kan board asin officers kan Kintab Artist Group Incorporated na sinda Vladimir Grutas, Michael Sales, Chris Fragata Gomez, Bob Maltiso asin Richard Cruz. Masaya, malaking katuwaan ang makatulong at ma-share yung talent namin. Sana makagawa kayo ng tigdadalawang piraso or tatlo para lalong makatulong sa amin at ma-exhibit natin yon sa Cultural Center of the Philippines. Sabi nila, ano daw yun, parang international event na dadalon din ng mga media people sa Manila. Suportado kan Cultural Center of the Philippines ang aktibidad asin parte man kan sa indang preparasyon para sa selebrasyon kan Earth Day sa Abril 21. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern.